Magandang araw po sa inyo lahat mga kapatid. Ngayong araw ating papasilip natin sa aircon technician kung ano yung problema ng aircon compressor ng ating Lancer. Kasi pagka nagbuhay tayo ng aircon, meron siyang tumutunog na knocking sound. So suspect ko baka kulang lang sa langis, kasi meron din nilalagay na pang compressor talaga na langis, or bearing, maaari din, or worse, kailangan ng palitan yung kanyang compressor. So tingnan natin kung ano yung magagawa. So ito, panoorin nyo kung ano yung sinasabi kong knocking sound ng compressor. So po, pag nagbuhay ako ng aircon, meron siyang unusual sound. Ano siya maingay. Ito po, buhayin ko yung aircon. Ayan o. Kapag kaya nilabunusin ko, malakas. So ayan po, nakita nyo na, narinig nyo kung ano yung sinasabi kong knocking sound. So let's go, punta natin yung aircon technician na kaibigan natin. Pa-check natin kung ano yung assessment niya. At kung tama tayo na sana langis lang, kulang sa langis lang yung sa compressor, mas maganda, less ang gastos. Pero kung worst case scenario talaga, kailangan magpalit ng compressor. So tara, punta natin. So dito tayo ngayon kay Kuya Iking. Kuya Iking, yan, expert ko yan pagdating sa aircon. Sa aircon po. So ang naging judgment ko ni Kuya, may problema na yung compressor, which is talagang ko na rin, expected ko na yun. Ang lakas na lalo pag nirevolution ko yan, ano mas malakas. Knocking sa compressor. So ayan, dito po yung shot niya. Sa may Santa Cruz po, boundary ng pila. Yan ang mga anak, bibigyan ko ako. Yan po, black oil. So ito mga kapatid, okay na po yung yung aircon compressor. Pag ni-revolution mo, wala na yung knocking sound. So ito po yung pinalitan nila Kuya Iting, yung compressor. Then nung nakita nila, sinilit nila yung linya, madumi na rin, may black oil na sa system. So hinatulan na rin na ito pa yung evaporator para ma-flushing na rin yung system. So SOP naman, pag nakita nila na may problema, sinasabi naman nila. So ayan po, okay na yung ating Lancer. Wala na siyang knocking sound. So may problema talaga yung compressor. Mas malamig na. Mas malamig na nga. Mas maganda-ganda na yung lamig niya. Okay. So ito po yung shop ni Kuya Iking. Si Kuya Iking, ito po. Good morning Kuya. Good morning, good morning. Ito po yung shop niya. Magang-maga lang tayo ngayon, pero napupuno po itong shop na to. So ang shop po ni Kuya Iking, yan. Yan. Yung kanyang contact number, halong highway lang siya ng highway ng Santa Cruz, Pila, boundary. Ito po yung Lancer natin. Sa spare parts, meron din siya mga spare parts. Ayan. So parang one stop shop na rin to, kasi may pyesa na available na sila dito. Surprise na magkamali yung number ko. Sige. Ready po rin. Okay. Yan, ito po yung kanyang contact number. Kung may problema kayo sa aircon, dito, recommended ko po dito. Yan. Yun yung mga ginagawa nila. So ayun mga kapatid, okay na po yung ating Lancer at maganda na yung aircon niya.
wala na po siyang knocking. Kapag ka nire-revolution mo kasi tapos naka-aircon ka, lumalakas yung knocking. Pagka naka-idle lang siya, naka-aircon, may maririnig kang mahinang knocking sound. Pero pagka ni-revolution mo siya, lalong lumalakas. Eh ngayon, kahit i-revolution mo siya, wala na siyang knocking sound. So ngayon, okay na. Wala tayong problema sa aircon. So ang naging problema niya, yung kanyang compressor nga ay may tama na yung loob, yung piston ng compressor may tama na daw, kaya yun, kailangan ng palitan. So ayan po, sana may natutunan kayo sa ating vlog ngayon. At kung may experience nyo to at malapit lang kayo sa shop ni Kuya Iking, ayan, recommended ko naman po yung shop niya, highly recommended ko naman po siya. Okay po silang gumawa. Ayan po, shoutout po kay Kuya Iking. Salamat po. Salamat sa mga technician po niya. Yan, shoutout po sa inyo mga kapatid. Saka kay Sir MJ, Sir, salamat sa sa Jollibee. Joke lang. Salamat. Tapos thank you very much po at God bless po sa inyo.